Hello to my 1 million viewer in the house. Thank you so much guys for coming. Good afternoon po. Thank you so much. Ayan guys, nandito lang ako sa gilid guys. Kasi nga po, yung outlet na naman. Ayan, hello to my 1 million viewer in the house. Mega may shout out. Hello to you. Hello. Thank you so much sa mga nagtatamsak kay host. Thank you so much guys. Hello to my 1 million viewer in the house. Thank you so much. Sa yung katamsak and kay host. Ayan, 2 million. Thank you so much sa mga nagpatamsak. Hi, madam. Inday Kiki. Hello, madam. Thank you for coming into my live streaming, madam. Mega shout out to you, madam Inday Kiki. Ayan, tamsak dan host. Ayan po, thank you so much, madam Inday Kiki. Ayan, bigyan kita ng jacket, madam, para makapaglapag ka ng iyong bahay dyan sa baba. Ayan, thank you so much, madam Inday Kiki. Magandang hapon po sa inyo, madam. Ayan, thank you so much, guys. May jacket ka na po, madam Inday Kiki. Ayan, guys. Ayan, guys. Thank you so much sa iyong mga patamsak dyan kay host. Hindi talaga ako nagsuklay guys, kaysa bug yung buhok ko. So, ayan. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kikik, sa pagpunta sa aking bahay. Salamat po sa iyong pa-BG po dyan. Ayan, magandang shoutout po. Ayan, thank you so much. Ay, naka-charge si PB. Okay lang po, madam. O, naka-charge din po yung cellphone ko, madam. Uy, ang hirap ng outlet. Ang hirap ng outlet namin, kinasa corner. Nahirapan ako, uy. Ayan, thank you so much. Kumusta ka din po, madam? Okay lang po ako, madam? Okay lang po ako. Ito, kagigising ko lang po. Ayan, thank you so much. Naka-charge yung cellphone ko, uy. Ayan. Tulog kasi yung mga anak ko, kaya nag-LS ako, guys. Ayan, thank you so much po. Ayan, hello, Sir Francis Jorilia. Ayan, thank you so much for coming into my live streaming, Sir Francis Jorilia. Ayan, newbie ka po sa aking bahay. Ayan, bigyan kitang jacket, sir. Salamat sa iyong pabigi-bigi dyan, sir. Ayan, pwede kang maglapag ng bahay dyan, Sir Francis Jorilia. Tamsak na host. Ayan, thank you so much, Sir Francis Jorilia, sa iyong patamsak kay host. Ayan, kumusta ka po, sir? Salamat at nakarating ka po sa aking munting bahay. Ayan, thank you so much. Maliit lang yung bahay ko, sir. Kaya parang, ang tawag dito? Hindi, wala gaano akong tao pag nag-ilis, guys. Kunti lang yung tao
ako pag nag-LS ako, guys. Yan, thank you so much, Sir Zurila, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Naka-charge po kasi ako. Dito kasi sa gilid yung outlet namin. Pinapahirapan ako kasi sa kalisod. Ayan, guys. Thank you so much, sir, sa iyong pag-BG po dyan. Thank you so much. Ayan. Ayan, thank you so much po. Ah, bakit wala? Pwede ka pong maglapag ng bahay dyan, sir. Bakit nag-loading? Discard. Ayan. May ilis ako maya 6 p.m. Pinas na invite kita, kapatid. Ayan. Sige, sir. Sige, sir. Wait lang. Nahirapan ako dito. Sige, sir. Bisita ako sa LS mamaya 6 p.m. Ayan. Ayan, sir, ha. Muni ka na po ba, sir? Ayan. 2 million viewers in the house, guys. Thank you so much, guys, for coming into my live streaming. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kikik. Ayan, pa BG po dyan kay host. Ayan, may LS po si Sir Francis Zorilla. Ayan, parang hindi pa tayo magkadikit, sir, o magkadikit na ba tayo? Ngayon ko lang kasi na ngayon ko lang napansin yung pangalan mo, sir. Ayan, parang ngayon lang ata tayo parang ngayon, parang hindi pa tayo magkadikit, Sir Francis Zorella. Ayan. Actually, sir, hindi ako nag-LS pag Sunday kasi partner ko yung gumagamit ng cellphone niya, kasi yung gamit ko sa pagbablog, cellphone niya, yung mga edit, cellphone, lahat. Cellphone niya. Ay, i-landscape next time mo para maganda. Sige po, madam. Sige po, madam. Inday Kiki, thank you so much po. Nakaganto po kasi naka-charge po. Pastila ni Oy. Giahak talaga ni Oy. Napahirapan talaga sa kalisod. CP gamit mo, di pa landscape mo, wall portrait. Bakit po, madam? Bakit po kailangan landscape, madam? Actually, nagla-landscape talaga ako, madam. Ngayon lang ako nagganto. Nung mga past LS ko, nung una, ganto. Pero, ngayon lang ako bumalik ng mag-portrait, mag-LS, Castilian. Bakit po, madam? Ano pong kaibahan ng portrait tsaka yung landscape po? Madam Inday Kiki. Ayun. Kasi parang ang hirap man. Ayan, umalis kasi yung partner ko, kaya nag-ilis ako. Kaya umalis yung partner ko. Bayad ang kuryente namin. Ayan, pumunta sa bayan. Kaya nag-ilis. Adlaw-adlaw pag-ilis para sa WH. Sige, madam, ha. Inday Kiki. Thank you so much, madam. Actually, madam, nag-iilis talaga ako. Kahit walang tao yung ilis ko, madam. Nag-iilis ako, madam. Pero pag Sunday, hindi sana ako nag-iilis pag Sunday kasi andito yung partner ko. Ayaw niya mag cellphone ako. Ginarotate ko man, madam, Inday Kikik.
yung cellphone ko pag nag-LS ako, ina-rotate ko. Tapos ngayon lang hindi. Okay, ano oras LS mo? Minsan po 9:30 AM, 9:30 AM, 9:30 AM, EM, Bisaya, uy, 9:30 AM, ganyan po. Tas minsan sa hapon po, mga alas 2 po eh. Hindi po magkapareho madam kasi po, pag natulog na yung anak ko, saka din ako mag-ELS kasi minsan mag-ingay yung anak ko, uy. Mag-ingay yung mga anak ko, dalawa kasi po anak ko. Mag-ingay po sila sa pag nag-ELS ako na yan, nagpakapakita yung anak ko, nagbubad lang, ayaw kasi magdamit. Kita yung mga hindi kailangan makita. Iba kasi putol na sa live tayo. Ha? Iba kasi putol na sa live yun ang ulang. Okay, okay. O nga po na madam. Oo, smith na lang. Okay. O nga po pala madam, no? Pita. Ayan, sige po. O kasi, hindi naman talaga, may wasan. Iyak talaga yung anak ko. Pag naaway ng mga panganay ko. Yung bunso. Ang ingay, pag nag-ilis ako. Sus, grabe. Kaya hindi umaangat yung ano ko. Hello, hello, hello. Hello, Hazel Cabanet. Welcome to my live streaming. Putol siya. Ganun ako dati. Ako lang portrait maganda. Oo nga po, madam, no? Maganda talaga pag landscape ko sa parang kita talaga yung buong kamukhaan ko, char. Ayan, 4 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming to my live streaming. Thank you so much, sis, sa pagpunta sa aking live streaming. Landscape, maganda. Oo nga po, madam, no? Landscape po. Parang dito lang yung makita. Parang pang-ID lang to, ah. ID. Ay, nako. Share ko host, ate, itawag mo. Ayaw. Share ko host, ate, itawag mo. Ayaw na, madam. Ay, nasanay lang po talaga ako, madam. Uy, ayan, thank you so much sa iyong pa-share dyan, madam, ha. Hindi, thank you so much talaga po sa iyong pa-share ng aking live streaming. Ayan, thank you so much din sa iyo, Sir Francis Zurilla, sa iyong pa-BGBG po dyan. Ayan, guys. Ayan, manang, pwede pakipuntahan po si Madam Inday Kiki, pati si Sir Francis Zurilla. Ayan. Host, kumusta WH mo? Naku, hindi umaangat yung WH ko, Sir Francis. Hindi pa ako naka one port. Ayan. Ano lang kasi nung ano ba yung tawag dito? 4 months na ako sa 4 months na ako sa YT, pero yung WH ko, naku, malayo pa sa katotohanan, sir. Kasi meron ako mga LS dati na merong CPR, ayun, binura ko, tas 100 plus views, yung meron din ako mga upload. PC ka ba, ho? Mga move. Kasi merong mga WH, oy. Hindi pa talaga ako naka 1 port sa WH ko, sir. Naku. Ayan. Bakit po, sir, yung laptop ko? Paano ba yun? Anong gagawin ko po dun sa laptop? Ayan. Ayan po, manang, nagbaba ng bahay si Sir Francis Durella. Ayan, pwede mo siyang puntahan na. Pakipuntahan si Sir Francis. Panuorin mo ito. Ha? Magkano na WH mo? Nako, 600 pa lang, madam. 4 months na ako sa 4 months na ako sa aking YT. 600 pa lang yung WH ko. Okay, host. Ayan. Thank you so much, madam, ha. Thank you so much, madam. Hindi kikik sa yung pa-share po dyan. Dagan talagang salamat. Ayan. Thank you so much, madam. Hazel. Ayan. Thank you so much. Okay, bilisan natin yan. Talaga, madam? Paano ba yun? Paano ba yun maging bilisan yung WH? Oy, ang hirap talaga ng WH ko, guys. Nagkamang talaga sa kalisod. Muni ka na po, madam. Hindi kikik. Sa akin talaga yung saging. Lagi kayo lumuti. Kay natulog yung mga anak ko, guys. Tulog yung mga anak ko.
panay lang tayo sa mga damage. Okay, okay po. Yan, nagising yung isa pa na. Mahilak na po ni kay Giaman. Ayan, 4 million. 250 pa lang bago pa po, oy. Oh, buti nga sa'yo, madam. 250 na. Bago ka pa lang. Ako nga matagal na. 600 pa lang. Ayan, 4 million viewers in the house. 3 weeks pa lang ako. Wow! Sana all, madam. Galing naman. 250 na yung WH. Ayan, nagsin. Nanaginip. Nanaginip pa yun. Host Dan Tamsak Baku dia host. Hello, hello, Madam Edita Albero. Ayan, hindi ako nakahiga, Madam. Nagsandig lang ako ba? Nagsandig lang ako dire. Parang ngayon yung binabak ko na link ko. Sige po, sir. Sige po, sir. Sige, Sir Francis. Pagtapos ng ilis ko, parang po yan yung binabak mo, sir. Maghanap tayo ng mag-play sa'yo dalhin. Sino po yan, Madam Legikik? Ano pong FB mo, Madam Inday Kikik? Para doon na lang tayo ano bang tawag doon? Ano ba? I-play nato sa at, ah? I-play nato, i-play nato sa ate Edita ini playlist. I-play po ka na. Wow, thank you so much, Madam Inday Kikik. Thank you so much din po, Madam Edita Albero, sa iyong papunta sa aking LS. Ayan. Thank you so much talaga, Madam Inday Kikik, sa pagtulong sa akin. Ako Ate Lani Buutan. Ayan, yan po si Madam. Sino ba? Ako Ate Lani Buutan. Ayan po ba si Madam Edita Albero? Ayan. Magpalit pa ko upan host mugawas usa ko. Sige Madam Edita Albero. Sige po Madam. Ayan, magtimo sa kadiya Madam. Anlo Chavez Adko. Sige Madam. Hindi ikikignuti po. Ayaw ang Madam. Uy, mauwaw. Inuwan na. Nasanay lang talaga ako, Madam Edita Albero. Ayan. Ate ko siya. Talaga, Madam? Hindi, Kiki, parang naano ako, ha? Ayan. Mauwaw ko, naanad lang talaga ako, Madam Edita Albero. Ayan. Alagad ni Boy Nexter TV. Tamsak host. Ayan. Thank you so much. Sir, alagad ni Boy Nexter TV. Ate, itawag. Ayan, ate na lang, God. Sige. Ayan. Sige, salamat, Madam. Madam, dito ako. Ate Inday Kikik. Ayun, nasanay talaga. Okay, yan, 6 million viewers in the house, guys. Thank you so much po sa mga pumunta sa aking live streaming, guys. Thank you so much po. A big thanks to all of you, guys. Ano ko rin? Ayan. Ayan, pwede naman og ate. Oy, sige ate. Edita Albero. Ayan. Pagtimo sa diyam ate. Naana, jugog Madam lagi sa way. Tigi ahat man. Wa ko'y nahuman. Unya, Madam. Grabe sad, Madam. Oy, di man na mag-matters, Madam. Oy, kung naate ka nang dapat na tayo mahuman para tawagan tag Madam. Char. Okay ra na, Madam. Okay ra na ate. Unsa ba gyud? Naana jud Madam diri sa YT ba? Ayan, thank you so much to my 5 million viewers sa mga pumunta po sa aking live streaming galing kay Madam. Sa mga in-invite ni Madam Inday Kikik. Thank you so much, guys, sa pagpunta sa aking live streaming, guys. Pasensya, madilim, no? Kaya naka-charge ako, oy. Ayan. Manang na lang idin na uy. Yung laila sa manang. Parang uring no binaba ko na lang kapatid guys. Panoorin. Ayan guys, sabi ni Sir Francis Jurella. Panoorin nyo, binaba ko na lang kapatid para sa gagawin nyo. Kung CP naman ang gamit, hanapin nyo sa channel ko ang isang video. Ayan guys. May patulong si Sir Francis Jurella sa atin guys. Ayan. Ayan, Madam Inday Kiki, manang lagi, pastildan, manang. Ayan, Ate Inday Kiki, on the way at Francis. Ayan. Ayan, thank you so much, guys. Thank you so much, guys.
sa pagpunta sa aking live stream. Pakibaba ulit, Francis, link mo. Ayan po, Sir Francis. Baba niyo po yung link mo, Sir Francis Zurala. Kasi pupuntahan ka po ni Madam Inday Kiki, Madam Edita Albero. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys, sa mga hindi ko pa dikit dyan, guys. Dikitan niyo din si host, guys. Ayan, ni Francis Zurella, guys. Nasa taas daw po yung link ni Sir Francis. Pwede mo pong ibaba ulit, Sir Francis, para po mapuntahan ka po nila. Ayan, hi host. Hello, hello, Madam Inday GCH. Yadni GCH. Ayan, thank you so much po for coming into my live streaming. Madam Inday. Inday. Ano ba yun? Inday GCH. Ayan, guys. Thank you so much, guys, sa pagpunta sa aking live streaming. Ayan, guys, nakaganito ako, guys, kay nag-charge ako, uy. Nag-charge ako, guys. Pasensya talaga. Thank you so much sa inyong pagpunta sa aking live streaming. Meron ba ko ang problema? Ayan, guys. Ayan, thank you so much po sa mga nakabidji po dyan kay host. Maraming salamat, guys. Actually, guys, pag naiilis talaga ako, kunti lang yung tao ko, nasa 5, ganyan ba? Minsan wala, ayan o. Kawawa naman yung host nyo, guys. Walang katao-tao pag nag-ilis. Pero pag nagpalaro ako, guys, maraming taong papasok, guys. Yung, ba? Win load. Manalo ng load, guys. Naku, ang daming papasok. Ang daming nalagas ng buko, guys, oh. Ano ka ni? Ayan, 5 million views the house, guys. Ang daming naglagas ng buko, guys. Ano ka ni? Hmm? Dailin, bitchy lang kuha kay magluto pa ko itlog. Sige ra, madam. Sige ra, madam, hindi kiki. Daghan kay kung buhok, oh. Mga tangtang. Ano ka ni? Sige, madam. Amping kas yung pagluto, madam. Madam Inday Kiki. At Francis Zurella, dan sa'yo. Ayan, dan na po sa'yo, Sir Francis. Si Madam Inday Kiki. Ayan, guys. Hi, Yads. Ayan, hi, Yads. Si Madam Inday. Ayan, guys. Baba ka bahay mo, kapatid. Ayan, baba ka daw po, Madam Inday Kiki, na iyong bahay, madam. Baba ka daw po ng bahay, sabi ni Sir Francis Durella, para masuklian ka po niya. Ayan, guys. Pasensya, nakaano ako portrait. Ayan, Inday Kikik, salamat, sabi ni Madam Yadni GCH. Ayan, thank you so much, guys. Salamat po sa inyong pagpunta sa aking live streaming. Sa mga in-invite ni Madam Inday Kikik. Ayan. Basta kung may tanong kayo, attend kayo, Elis ko, kapatid. Sige, sir. Ayan, guys. Kung sino daw pong may tanong dyan, guys, punta lang kay Sir Francis Durella. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, 5 million viewers in the house. Thank you so much, guys, sa iyong mga pagpunta sa aking LS. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng maraming tao, char. Yun bang nakaabot ng 5 million viewers? Yung hindi ako nagpapalaro ba?
Yung ano lang, yung wala kwinto-kwinto lang ako dito sa harap nyo. Parang timang. Ano ba yan? Natulog kasi yung anak ko guys. Ayan po. Nakaduyan yung isa nandito sa sahig. Kaya nahina lang yung busis ko guys ha. Pasensya talaga. Kasi magising to, mag-iyak man. Iiyak to guys pag magising. Ayan, thank you so much guys. Thank you so much guys sa mga pa-BG-BG dyan kay host. Bisitahin yung LS ko guys. Monday to sa Monday so Monday to Saturday 9:30 AM Bisaya uy. Ayan 9:30 AM guys yung LS ko. Tapos pag sa hapon alas 2 naman guys. Ayan, thank you so much to my 6 million viewers. Hello guys, umabot ako sa 6 million viewers guys. Ang saya naman. Ayan guys, thank you so much talaga sa inyo. Jakitan mo sila. Ay, oo nga pala. Bakit hindi ko ginakitan si Madam Yadni? Ayan po madam. Pasensya po. Sorry po. Sorry, pati si Madam Edita. Jakitan ko. Pati si alagad ni Boy Next Door TV. Ayan. Ayan guys, naka-jacket na po ang lahat. Pwede kayong magbaba ng kanyang. Pwede kayong magbaba ng inyong mga bahay dyan guys. Para mapuntahan yung isa't isa guys. Ayan. Thank you so much Madam Indagi. Ikaw talaga yung nagdala ng swerte sa aking LS ngayon. Char. Diba? Bongga kayo si Madam. Yan kayo. Oh, grabe yan. Imong Madam sa weeks pa lang. 250 na imong WH sa akin 4 months 600. My god, anyari te, anyari sa aking WH eh. Nagkamang yung WH ko guys. Ayan. 3 million viewers, thank you so much guys. Ano kaya yung madali lang WH mo? Yung bango lang, kahirap-hirap. Dapat talaga paghirapan. Muni ka na po. Ay, hindi pa pala. Bago pa lang si Madam Indekiki. Ba't ako tanong ng tanong paulit-ulit lang? Actually guys, pag nag-ilis ako guys, maingay talaga ako. Ngayon lang ako ngayon lang ako tahimik kay tulog yung mga anak ko. Baka magising, tas umiyak. Sus na ko. Yan, 3 million viewers in the house guys. Thank you so much. Ayan, hello Sir Nico de los Reyes Vlog. Uy, hello ho, sayan hi sa'yo. Ngayon ka lang ulit sa aking live streaming. Ay, ha? Uy, bakit binura ko yung message mo na buing? Ayan guys, palubat kasi si host guys. Ayan, nabura ko yung message mo ni Codilis Reyes Vlog. Pasensya ha. Pastilan. Ilagay ko sana add moderator. Bakit naging pindot lang agad? Nagpindot lang agad. Putik talaga oy. Ayan Sir Nico de los Reyes Vlog. Pwede kang magbaba dyan ng bahay. Pasensya na. Delete ko yung message mo ha. Pati kay Sir Francis. Hala, nabuang mani. Uy. Ayan, thank you so much. Hala, pati kay Sir Francis. Na-delete ko din guys. Hindi ko talaga sinadya yan guys. Pagpindot ko. Dami namang nagpindot-pindot. Ilagay ko sana add moderator. Hala, hindi ko talaga sinasadya yan guys ha. Bisdak di ay nehi. O bisdak ayoko. Uy, di ba nisaka naman ka sa kong kuan? LS, kalimot ka? Nisaka na ko sa kong LS sir. Kitang duha na sa kuan gani. Ikaw nag-co-host ako ah.
Kato ni palit kog biskwit ba. Okay lang host nakaing ana pud ko. Ha? Lagi giahak di kalubaton manggug ko unya. Kalubaton ko unya. Aw, tama di ay no. Oo, ikaw mo nalimot. Lupig pa may nanganak na ka. Ako hinuon nga nanganak nagkaduha. Wala pa ko nalimot ha. Ka-remember jud ko nimo ni Saka ka na one time. Di ba ikaw nag-host ako? Ayan. Bitaw, uy, wala jud na ako gituyo, guys. Kalit lang na, kalit lang na pindot. Nabura. Kalaguta. Ayan, guys, maglablaban kayo sa isa't isa, guys. Yung mga hindi pa yan. Magkalablab or magkadikit sa isa't isa, guys. Yan, puntahan nyo yung isa't isa, guys. Like naman. Magmahalan. Talag sana lang kung mag-YT kay busy ko sa business char. Sana all my business. Ayan. Na ako kaundangon na gani ko sa akong pag-YT, guys. Kung alam nyo lang, guys, kaundangon talaga ko sa akong pag-YT. Kaso naisip ko ang laki na nang nagastos ko, guys. Ang laki nang nagastos ko, like nagpaparapol kasi ako ng load. Ayan. So, naisip ko, sayang yun dami kaya. Meron 150, meron akong na 150, ganyan, ang dami 150, 150, ay, sayang yun. Kaya tuloy ko na lang to. Karon ra ko naka-time. Mau ba? Mau di ay karon na po kita nimo. Nakuwasa naman to si Sir Nicolas Reyes vlog. Wala naman nagbisaka sa akong live streaming char. Sa may business diya nimo Sir oy. Husay pug ka na pa business. Ayan guys, may mga naapadiri sa akong mga sabit-sabit guys. Naka-charge man gud ko guys. Ayan gani si sorry kayo wala sa payan oy na sa ako ikaw pa mag-sorry. Ayan guys, okay ra oy, no need to say sorry ay charot. Ayan, di pwede magsisorry pa man oy lahar kay katya sir. Ayan, dikitan mo si Madam Inday Kiki or magkadikit na kayo. Kanang ginagmer gud kay wala ko work ron char. Nindot na. Nag-ano ka kana bang tig-deliver og mga kana bang kuan. Like na nag-order, inga na ba? Grab driver mga inga na ba? Nindot biya na. Kasi pulo sa motor, di ba? Ayan, 5 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming into my live streaming. Ayan, guys. Maglablaban kayo dyan sa isa't isa, guys. Pwede kayo magbaba na yung mga bahay, guys. Kaya nilagyan ko yan ng jacket. Ayan, pasensya siya sa nabura, ha? Nabura yung message di uy. Kasi po, hindi ko talaga sinadya yan. Napindot-pindot lang. Ayan, 5 million viewers in the house, guys. Thank you so much. Reseller din nagabalik at paguluto na pagkakas. Wala, kalami anang siumay. Favorite yun na akong siumay. Na nakalami anak sir. Siumay is real. Uy, lami kayo ng siumay sir. Nicodelis Reyes vlog.